Lambot nga. Lambot. Sarap. Oh, grabe. Hello mga kayamers! Welcome back to our YouTube channel. Another video, another mukbang tayo ngayon. And for today's video guys, naghanda kami ng melt in your mouth pork adobo. Ayan. And then we have here 4 cups ng rice. And sa side namin is meron kaming mango. And sa side ulit namin, meron kaming Coca-Cola. With ice na yellow talaga. At napaka-special lang ating video kasi meron tayong makaka-online collaboration at kung sino sila, panoorin natin to. Ang luto, guys. Ang luto, guys. So, ayan guys, ayan, napanood nyo na yung short clip pa lang po ng biocofoodtrip. Siguro naman halos lahat na nasa premiere, sure na sure ako, kilalang nyo na sila kasi isa na rin sila sa kilalang mukbangers dito sa Pilipinas. Ang biocofoodtrip. So, sa lahat po ng hindi pa po nakakapunta at nakapag-subscribe sa kanilang channel, please po, right after this premiere or panoorin nyo itong video na to, puntahan po natin sila at panoorin yung aming online collaboration video sa kanila. At isubscribe syempre and hit nyo na rin yung bell button para maging mas updated kayo sa mga gagawin at i-upload nilang mga videos. Super, ang sarap nilang kumain, ano? Super. Ano din, Putok-batok. Tapos kahit simplehang pagkain, nakakainganyo silang kumain. Ang mag-asawa silang mukbangers, si Ate Kat, si Sis Kat, and si Kuya Jeff. And minsan kasama nila sa video si Baby Ellie. Hi, hello. So, ano pa hinihintay natin? Nagugutom na kami. Let's eat! Ayan na. So, ayan. Paano namin kakainin to? Kaluluto lang. Kaluluto lang. Mainit pa siya, guys. Lagyan pa natin kaya siya ng sauce. Ayan. Lalagyan namin siya ulit ng sauce. Sarap. Kasi ang init to, tingnan nyo. Oh. Wow. So yummy. So mag-unang subo tayo guys. Kuha na ako ng 1 cup ko rito. Ayan. Ooh! Ang tanong, lumambot kaya ito guys? Melt in your mouth. Okay. Mag-unang subo tayo. So, ayan. Okay. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodtrip, biocofoodtrip, and sa lahat ng nasa premiere at solid supporters ng aming channel, para sa inyo ang unang subo. Lambot. Init lang. Ang sarap niyan, lambot. Ang lambot. Sarap pa. First try lang naman natin gawin. Not bad. May 1 oras, di ba? Sarap. Sarap, my gosh. Apakalambot niya. Guys, ang sarap. Tignan natin ang sauce niya. Sobrang sobrang init pa niya. Ayun, oh. Kakahangaw niya lang kasi, guys. Kunin ko na pangalawa kong kanin. Haluin ko. Lambot. Lambot. Akala ko hindi lumambot ah. Grabe yung taba niya, napakalambot. Tapos gaganin mo sa kanin, oh. Sarap. Sarap.
Sa lahat po na hindi pa nakapag-subscribe sa biocofoodtrip, Subscribe na po puntahan po kayo. natin. Sarap. Sarap. Sisili ko. Sarap guys. The best. Talagang melt in your mouth talaga yan. Hindi mo pa, hindi mo nangunguyain. Lambatan na. Guys, sasaw Dapat natin may dito. sauce. Ayan o. Oh. Kung hindi mo lang siya hahawakan ng maayos. Malalaglag. Nagdagdag yung Malalaglag na sa basa Taba. laman, no? Worth it yung gutom ko dito, ha? At mag-antay ka pala matagal, Sulit. Bigyan natin lettuce. Tunit lang tayo ng taba. Sarap. Sarap. Sarap, guys. Magdahon din tayo, guys. Pang ano sa taba. Sarap. Sarap sa lettuce, Sarap din siya sa lettuce, guys. Sarap. Lambot kasi. Mainit pa talaga. Lagyan mo sauce. No. Mainit. Paso ako. Sorry. Kakahango ba naman? Kanain natin kabod eh. Ang Hindi na kasi namin hintay na lumamig. Pas na tayong gutom, ah. Sarap. Bala ano to? 1.5 yatang kilo yan? 1.5. Isang kilo or 1.5? Baka Pinabili ko lang siya. Pilid natin iba. Ang sarap sa Ubus mo yung kanin, mga kain ka. Sa akin pa ubos na. Sarap. As in melt in your mouth. Siguro mga nasa wala naman siyang 2 oras. Isa't kalahati. Yung mga malalaki talaga, mga nasa 2 oras siguro yun. Yung buo. Oo. Yung hindi nakahating ganito. Hinati na namin siya, guys, kasi baka abutin kami ng gabi. Saka yung lutuan natin. Tsaka baka tayo abutin na ng gabi, di pa tayo nakapag-film. Oh, guys. Oh, grabe. Sarap. Lagyan pa po natin siya.
Mm. Mainit talaga. Mm. So, gusto ko lang batiin ang aming parents na magsa-celebrate ng anniversary ngayon. Diba? 9 ngayon, pero ipi-premier kasi ito ng June 10. Happy anniversary. Happy anniversary. Guys, ang init talaga niya. Tayo ay may mag-coke. Buksan natin si Coca-Cola. Ayan o. Guys. Diba? Ayan o. Siyempre tigisa kami para ano. Sarap nito. Cheers tayo. Cheers para sa biocofoodtrip. Ayan. Sarap. Ang sarap ng lamig. Grabe. The best. Kaya po, manood lang po kayo ng manood sa amin. Gusto ko pala magpasalamat sa last na nakakolab namin, Japina TV. Sa lahat po ng hindi pa po nakakapanood ng aming collaboration ni Japina TV, lalagay ko na lang po sa icon bar and panoorin nyo po. Grabe, ang sarap. Crazy, oh. Messy lang guys ha, kasi adobo siya eh. May mga paminta, ayan. Panoorin nyo na rin kain namin. Sarap. Ay, sarap. Sarap. Mas masarap to, nakakain ako sili. Ayun lang, kinakain ko yung sili ngayon. Sarap. Grabe. Ingat. May init pa pa sa loob. No? Pasok na ako. Kinakain ko. Sibuyas. Pati ka pa kumakain sibuyas. Ay, hindi mo ba inaano? Kain po tayo. Wala na kaming kanin. Ibig sabihin na ubos yung kanin, oh. Kasi panood ko na ganito sa ano, premiere kahapon. Isang gabi. It's me, Grajen. Sarap. Sarap. Sarap niya. Tatanggal na yung baba ng akin. Tanggal na nga, oh. Sobrang lambot niya, guys, oh. Lalag na. Mainit lang niya talaga. Di lang matuloy-tuloy kasi ang init. Nahin ko na to. Wala na kaming kanin, eh. Ang sarap. Sarap. Ay, muntik na matanggal yung taba tuloy. Partneran pa ng mangga. Double, no? Oh, natatanggal lang ha. Tanggal na. Wow, natanggal na. Sarap. Masarap pala makasabay nito yung taba. Pag kinakagat. Tanggal na yan kanya.
Hawakan ko na lang para hindi siya matanggal. Masarap siyang samahan ng ano, ganito, no? Lettuce. Sarap. Mabunot yung mangga, guys. Kahit yung pisngi niya may bunot. Tumanda na ata yung mangga. Nakablikod sa laman. Hanap talaga lettuce. So, ayan na. Lalag na siya, sa guys. kanya. As in, dalag na siya. Iwan na yung taba na sa akin, ah. I'm not into... Ako, ganun na rin. I'm not into taba. Kainin ko na to. Anasin ko na nga. Malalaglag, oh. Init. Nasa gitna, mainit, ano? Hindi ko mahawakan. Pag inalis mo yung taba, pagkita nila. Ayun nga, inalis ko nga. Sarap. Taob natin. So yun guys, tapos na natin ang ating collaboration video with biocofoodtrip. Maghuhuling subo namin guys, ihuling subo na namin to. And once again po, maraming salamat po sa lahat ng nasa premiere dyan at palaging nakatutok sa aming video. Maraming salamat, and especially sa aming nakakolab ngayon, ang biocofoodtrip. Ayan, sis Cathy and Kuya Jeff, maraming salamat for this online collaboration. More power sa ating channel. So, ayun, maraming salamat. Ang huling subo ay para sa inyong lahat na aming supporters. Ayan, kain tayo. Sarap. Aba. Kagat ko pa yung labi ito. Ayan, nailulo na naman. So, ayun lang, maraming salamat. Kung nagustuhan ng aming video, please like, comment, and don't forget to share kasi sharing is caring. At kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please subscribe and Click the notification bell. para maging mas updated kayo sa mga gagawin at i-upload namin mukbang videos. Bye-bye guys! I love you all. Spread the love, spread the positivity, and To to God be the glory. I love you all guys. See you on the next mukbang vlog. Bye-bye! Thank you for watching!